Hello guys, it's Cha and I'm back for another video. For today's video, I will be showing you the clothes that I bought sa aking Taytay Changge visit. So I will be doing a haul. Konti lang to na pamili ko, pero yung best part dito is I took a video to create some montage later on after this video. I will be showing you that para in case na meron kayong magustuhan doon sa nadaanan ko ng video, pwede nyo siyang balikan next ay this month or the next week. So if you wanna know the clothes that I bought and if you wanna see the montage I've made, just keep on watching. So first off, before I proceed, bakit Taytay Changge? Meron namang mall. So basically, hindi ako yung tao kasi na ma-brand sa damit kasi as much as possible, nagpapalit-palit kasi ako ng style at nagpapalit-palit ako ng mga damit. Minsan, gusto ko tita mode ako, mga young adult mode. So depende yun. Pero ngayon, simula last year pala, puro tita mode talaga ako. Puro dresses yung binibili ko. Lalo na kasi pag sa work, mas prefer ko na dress na lang para isang suotan na lang. Unlike dati na bumibili pa ako ng pencil skirt, ng bandage skirt, tapos bibili pa ako ng top, tapos bibili pa ako ng kimono, pamatong. So, medyo hassle yun sa part ko kasi ang hirap mag-isip every morning kung ano yung susuotin mo. Kaya mas prefer ko na bumili ng dress. Pero ngayon, dalawa lang yung nabili kong dress and I focus more sa t-shirt and sa polo. Summer na kasi and puro dress na nga ako. Yung schedule sa Taytay Changge is every day bukas sila. As in the whole week bukas sila and iba-iba yung bukas na store. So, ang pinaka prefer ko na puntahan is every Monday and Thursday. So, ito kasi yung tinatawag nila na bagsakan day. Ito yung day kung saan nagbabagsak ng mga bagong stock, bagong design. Ganun. So, ito yung day talaga na pinupuntahan ko kahit gabi na or after ng field. So, schedule nila, dati talaga, nung unang-unang discover ko dito sa Taytay is 5 PM ang opening nila. So, pag ganun, kailangan hihintayin pa or pag ganun, ang dami na agad taong naghihintay. Pero ngayon, pag Monday and Thursday, 10 AM pa lang, bukas na sila lahat. So, pwede ka nang pumunta. Mostly, alay kong pinupuntahan na ngayon is yung Igpay and Bagpi. So, doon na lang umiikot. O kasi sa Igpay pa nga lang, ubos na yung time ko. Kasi ang ginagawa ko, tip pala, if ever nakatulad ko kayo na medyo impulsive bumili, ikutin nyo na lang muna yung Igpay. As in, ikutin nyo bago kayo bumili. Kasi sa experience ko, dati kasi binibili ko agad yung isang damit na gusto ko. Then pag ikot ko, meron pa palang mas maganda, then meron pang mas okay yung quality, tapos mas mura. Kaya as much as possible, nagka-canvas muna ako sa bawat stall bago ko bilhin isa-isa. Tapos sinusulat ko lang sa papel yung mga stall number na babalikan ko para alam ko na yung mga pupuntahan ko hindi na ako maghahanap. Then, yung quality naman kasi sa Taytay is pwedeng-pwede na siya. Actually, sobra pa nga siya dun sa presyo. Kumbaga pag bumili ka, yung quality niya is hindi mo naman masasabi na sa Taytay or sa Divisoria mo lang binili. Yung parang kahit paano, madadala mo naman siya. And syempre, depende na rin yung sa nagdadala. So, the first item that I bought, may kita nyo rin sa video later, is a swimsuit. So, I bought a swimsuit just in case na may mag-ayang mag-beach sa akin. So, I bought this one. Medyo mataas to sa bikini area. Ayan. Titignan ko kasi kung bagay siya sa akin pag mataas. Kasi nag-try na ako mag-high waist na swimsuit. Tapos gusto ko naman mag one piece na swimsuit. And ayun nga, ang ganda na nung quality nila actually. Kasi yung last year na bumili ako dun, ang tigas nung tela. Pero ito, medyo manipis na siya tapos super stretchable na. Ayan. Then meron na ring padding na kasama. Tapos, hindi na siya mahirap suotin, I think, kasi nga, super stretchable niya na, and hindi na siya matigas, like, hindi na makakayod yung balat mo dito. So, yung likod niya is pa-cross. Pa-cross siya. Ayan. Then, I bought this sa halagang 170 pesos. Tapos, sabi ni ate doon na nagtitinda, pag tatlo na yung kinuha mo, 150 na lang siya. So, kung kasama niyo yung friends niyo, pag namili, why not coconut? 150 pesos is 150 pesos. Sobrang mura na nun for a swimsuit. So, next item I bought is puro t-shirt. Sa Igpay pa rin to, guys. So, bumili ako ng tatlong t-shirts. Since namumroblema kasi ako na pag may casual lakad with friends, wala akong masuot na parang pang casual lang talaga kasi yung puro damit ko nga is puro dress. So, ayoko naman mag-dress tapos sila naka-t-shirt lang. So, bumili ako ng t-shirt. Tatlo sila actually. One black, tapos isang medyo green, dark green yung color, tapos isang white. Statement shirt siya. For example, itong black. Mixing vodka and emotions. So, madami pa itong statements. So, ikaw na lang mamimili kung ano yung mga gusto mong statement. Tapos, yung tela niya. So, yung telang
sobrang lambot, tapos ang kinis. Sobrang comfy niya lang pagsuot. Actually, nakabili na ako ng ganito, tatlo, nung nauna. And I'm loving the quality. And hindi rin kasi siya yung tela na parang lumuluwag katagalan pag nilalabhan. And ayun nga, sobrang kinis niya kasi pag ginagamit. Then, yung white naman, ang nakasulat is, no for diet. Kala mo naman, totoo. The next statement is, itong beans, a wild heart. So, I bought this tree sa price na 55 pesos each. So, sobrang mura niya na. Pag isa na yung binili mo kasi 75. So, I bought 3 since kailangan ko nga ng shirt. So, 55 lang siya each. So, 165 lang, besh. Meron ka ng tatlong t-shirt. So, next na binili ko is doon sa isang stall. Dress na to, besh. Ito na yung mga hinihintay kong ano eh. Ito yung, pag nakakabili kasi ako ng dress sa Taytay, like, feeling achievement talaga. Kasi, nakakahanap ako ng dress na sobrang mura lang. So, ano pa yung hahanapin ko? So, ayan, mahilig kasi talaga ako sa wrap-around dress. So, ayan siya. Medyo manipis lang yung quality nito, pero yun yung gusto ko kasi ayoko na sobrang kapal since gusto ko nga comfortable lang siya suotin. So, wrap-around dress siya. And maganda pa dito is, meron siyang tali sa loob. Tapos, meron pa siyang tali sa labas. So, kahit mahubad yung tali sa labas, nakasara ka pa rin sa loob. Sobrang ganda talaga ng mga wrap-around dress sa Taytay. And sobrang sulit na siya. Kung ako sa inyo, kung naghanap lang naman kayo ng pang-casual, pwede na to, besh. Pwede na, besh. Bumili ako ng dalawa. Ito, yung sa blue. Bumili na rin ako ng stripes na may pagka-red or what. So, ayan. Mahilig kasi ako sa stripes nowadays, lalo pag sa mga wrap-around dress. Kasi since dress nga siya, so pababa, nakakapayat siya tingnan. Eh, hindi naman tayo ganun kapayat. So, push na ito, besh! Ayan, same quality lang sila. Okay naman kasi yung quality and okay yung tahi. Basta i-check nyo lang yung tahi and kung meron bang butas para wala kayong regrets. Tapos, ang ginagawa ko pala sa mga dress na to, hindi ko sila wina-washing. Like, babad lang kasi hindi naman sobrang nadudumihan. So, I bought this at the price of 160 each. Pag hindi wholesale yung bili mo, pag hindi ka nakatatlo dun sa stall na yun, mabibili mo siya ng 180 each. Pero since nakatatlo kasi ako, so 160 each. Kasi may binili pa ako na off-shoulder. So, itong off-shoulder na to, super pabebe lang to kasi white. Wala na kasi akong off-shoulder na damit. So, nagtry ako pumili ulit. Ang ayoko kasi sa off-shoulder is yung umaangat siya dito. Kaya, ewan ko kung ito aangat to. Pero since, ayan nga, parang hiwala yung sa sleeves niya. Tignan natin kung aangat siya. Ayan, okay na yung quality nito. Kahit yung tela niya, parang pang mall na din. Pag binili mo to ng walang wholesale, 160 pesos each. So, since nakatatlo naman ako sa kanya, so sabi ni Bakla, okay na daw na discounted na yung mga price. So, next one that I bought is polos. So, bumili ako ng tatlong polo. Actually, ang dami ko ng polo tapos napamigay ko na lang or nabenta ko as free love. So, I bought this one. May kita nyo dun yung mga design. Nasa video naman yun later on. So, ito yung pinili ko kasi, yun nga, pink siya and pastel lang. Parang siyang candy. So, binili ko to kasi parang candy. Then, I bought one din na nasa dark tone naman. Just in case na kailanganin ko siya. So, this one is in red, black, and white. Some stripes. Polo lang din to. Medyo crop. So, bala ko kasi sa mga ganito, ipang titerno ko siya sa mga slacks ko na plain. So, yun. Yung mga slacks din pala, meron din sila doon sa Taytay Changi. Actually, talaga lahat na sinusot ko is galing doon. Hindi talaga ako nabili ng mahal kasi like, damit lang naman bakit kailangan mo pa bumili ng mahal kung meron namang alternative na mura and kayang-kaya mo namang dalin na magmumukhang mahal. Tapos, doon din sa stall na yun, bumili ako na parang sando top. So, this one is in, so, super striking color. Look, feeling ko lang kaya ako to binili kasi parang ang puti-puti ko tignan pag sinuot ko to. And okay lang siya, lagyan ng jacket, patungan ng jacket, tapos shorts or anything. So yung tatlo na to, nagkakahalaga lang sila na 100 pesos each. Kasi pag hindi wholesale, 110, 120, basta ganun lang yung presyo niya. Pag sa Taytay Changi naman kasi, pag hindi wholesale, parang additional 10 or 20 pesos lang naman. Hindi naman nag-a-additional ng 50 pesos. So, sulit na talaga siya, besh. So, next one is, I bought this sa Bagpi. Actually, gustong-gusto ko na itong bilhin dati pa. Pero kasi parang naisip ko, ang wala akong pang gagamitan. Kasi nga, parang pang summer siya. And still, summer na nga. So, binili ko na siya.
And take note, yung pagbili ko sa kanya is konti na lang sila. So, naabutan ko pa yung parang last stock nila ate dun. Ayan. So, I bought this one. Crop top siya. Ayan, ang ganda nito. Para ka lang naka-chute pag sinuot mo to. And since summer nga, labas-labas muna natin ang mga pusod natin, besh. Sayang naman ang mga dinayat natin kung hindi natin ipo-plot. It was at this moment he knew. So I bought this one, 120 pesos each. Marami pa silang ganito na meron sila na mas mahaba na hindi ganito ka-crop. Pero ito kasi, mas bet ko kasi since nga summer naman. So 120 pesos each. Then, the last one that I bought is this. Kung ano yung suot ko ngayon. Tinry ko lang naman kung ano, kung paano ko siya aayusin. Kasi kung makikita nyo sa video mamaya, meron doon na meron dong mannequin na sinuotan nila ng ganito. And ang ganda ng pagkakasuot. Tapos, nung ako yung nag-try, ang hirap niya ng tupin. Kasi doon sa video, tinutupi dapat to. Kasi nga, unisex to, guys. So, pwedeng pang lalaki. So, pwede pang babae. Kaya nga unisex, diba? Ayan. So, malaki siya. Tapos, ang ginawa ko sa kanya, tinali ko siya dito. Para naman hindi malaki tignan. Tapos, ito yung hindi ko magawa ng paraan. Feeling ko, itatahi ko na lang to ng mano-mano para tuwing susuotin ko siya, hindi ko na kailangan itupin. So, ayan. Ang ganda niya, actually. So, that's it for my Tay Tay Changge haul. So, just keep on watching para makita niyo yung montage na ginawa ko. So, if you like this video, just give this a thumbs up and subscribe na rin kayo sa channel ko. And, hit the bell button na rin para ma-notify kayo for my new videos. Thank you.